Okay. So yun, nandito naman po tayo sa panibagong episode natin sa vlog. Yes. Ang vlog po natin ngayon ay tungkol sa adventure ni Sebian. Oh yeah. So yung mga gustong pumunta dito sa Asinta Bisita. Yun, this one, this. Shout out guy. Bro, sino siya shout out mo? Inam ko. Uy! Dito lang po kami ngayon at wala talaga kami cricket lang tapos vlog ng pool. Yes. So yun, biglang gala lang tayo mga kasebian. Dito namin kayo sa Asinta Bisita kung saan. So, takpan mo. Ano natin? Sige, dito mo lang. Parang lang kayo, papunta lang. 1, 2, 3. Yun mga boss. So yun, naliligo na tayo ngayon sa kasalukuyan. Medyo malamig-lamig naman yung ano natin, tubig. Tapos nasa lilim naman tayo kaya hindi tayo iitim. Oo. Yan. Yung mga kasama natin si Sir Ray, si Rolly, Sir Jun, tapos si Xavier Motovlog, mga boss. Yun sa ano natin, may slide tayo, tapos may mga Mickey Mouse dyan, may payong, yun. Sa mga ano natin, shoutout mga boss. Shoutout din sa mga nakatubis na at mga madyan. Okay. Nandito tayo ngayon sa may Asinta Bisita, kasama natin si Moto Xavier. Siya po yung So shout out sa mga subscriber natin dyan. Shoutout sa mga kasama natin sir, si Junjun. Oo yun, mali. So tayo kaya Sir Ray. Yeah! Oh yes sir, mga bossing alam mo naman nan, si Bule lang ang malakas. Yun lang, welcome tayo sa natin, vlog natin. Basta enjoy lang natin tong vlog. Keep watching and keep subscribing sa ating mga subscribe na. Dito. Oh man, yes sir. Shout out sa mga andito. Yun.